So, ayan, ito yung mga tira-tirang machine na nga. Very soft na sila. So, hindi ko na sila i-freeze. So, lutuin ko lang sa saglit for kind of jam like. So, tapos lagyan ko lang ng siguro mga 1 tablespoon or 2 tablespoons of sugar. Brown sugar yung gamit. Ito nga, ang hirap naman. Parang ganun. Kasi yung sugar is parang nag-help din siya ng juice siya. So, there you go. Tapos, mamaya is, pag tapos nitong malapit na siyang parang maluto, honey, nalagay ko mamaya. So, ayan. I'll just bring this to you. So, ayan na siya. It's been simmering for like maybe more than 20 minutes. And I forgot about it. Nakalimutan ko habang nag-dinner ako. And then, naalala ko lang kasi nangamoy na siya. It smells so good na. So, what I'm gonna do next is just gonna put some agar-agar. I think expired na to. Just to, para to thicken it. Kasi normally, pag jam, ang ginagamit nila ay pectin powder. But this is more like vegetarian friendly. Something like that. Or vegan also. So maybe I'll put just maybe a tablespoon. Kasi last time, 1 teaspoon ginamit ko. Hindi siya masyadong nag-take effect. So, I'm gonna put this. Wait lang kasi naka one hand ako. So, ayan na. Ano mo lang siya. Oops, sorry ko na nice. Tapos, i-ano ko lang siya. Maybe 5 minutes. Just to activate the agar-agar. Dapat kanina pa yan sana nilagay. Pwede namang sa huli. Pwede din sa umpisa. Ay, hindi ko pala siya dapat inahalo masyado kasi ayaw ko wala na. Crush na yung ayan, effective na siya. Wait, broken na ang raspberries. I forgot na to stir hard para hindi siya mag-break yung raspberry pieces. But it's too late. So, yun lang. Mga 5 minutes and it's done. And then, ilalagay ko na sa jar. And, yeah. Later. So, yan. Tapos na. So, ilalagay ko na siya sa jar. Maliliit lang na jar ang ko kasi hindi na ako masyadong kumakain talaga ng madaming jam. Kaya, maliit na jar lang para kasi mag-molds lang siya ma-standby sa ng matagal sa fridge. So, ganyan lang ang simple ang aking homemade jam. Mga walang additives. But this definitely won't last that long. Kaya sa maliit na jar ko siya ilalagay. Para madaling maubos. Kasi walang additives Tapos hindi ko rin pinalagyan ng oh my gosh, I forgot about the honey. Naku, yan na lang. So, kasi konti lang yung asukal. So, hindi rin siya maglalas ng matagal talaga. Once nakabukas na. Kaya, ilagay sa maliit na lalagyan mo. Mas mabuti. Sorry. Mga reuse jars lang yan sila. Tapos, lang to. Lulutuin. Soakin mo to.
So, nalagay ko lang siya sa pot. Tapos tubig. Ayan, tubig. Ano lang, hindi naman siya yung natabunan talaga ng tubig. This is not economical kasi dalawa lang sila dapat. At least tatlo. But anyways, that's it. So, I'll just bring this to boil. Tapos simmer for maybe 20 minutes. And parang pasteurized process tayo, pasteurization. Yan na natin dyan. The next morning, kaninin mo na sila. Tapos, to check if they're well done, sealed, press nyo yan. Pag hindi siya it's tight, that means hindi siya yung parang uuga-uga. That means this is nicely sealed really. After the pasteurization bathing process. Ayan na, ang ating jam. Raspberry jam.